Hello guys, dito na kami sa YouTube channel namin. So, excited ako kasi dumating na yung sterilizer namin. So, maganda nito. Looney Tunes yung design niya. So, bagay na bagay siya sa baby, sa mga bata. So, start na po tayo. Meron pa rin siyang kahon. So makikita nyo, ganda ng design niya. Ayan. Kagandahan kasi nito, meron siyang multipurpose siya. So hindi siya typical na sterilizer lang. So dahil na yung sa first baby namin, so, mas advisable na ganito na lang yung bili namin. Instead na papakulo ka pa ng tubig, doon tayo sterilize. So magastos na tingnan muna natin yung loob guys, ano yung mga laman niya. So yan. So hindi ko lang i-unbox dito, papakita ko rin kung paano siya ginagamit. So yan, ito yung manual niya, nakita nyo. So, inspired siya ng Looney Tunes. Yan, warranty. Yan. May warranty rin siya. So, pwede nyo i-submit sa kanila yan. Just in case nagka-problema yung products. So, tingnan na natin guys yung loob na. So, ito yung pinakatakip niya. So, meron din siyang pangkuha para kung sakaling mainit yung pinapawarm nyo, hindi kayo mapapasok. So, ito na yung button natin, yung switch natin. So makikita nyo meron siyang pang warm ng milk sa pagkain, so sterilizer, and then meron din siyang egg boiler. So pakita ko lang. So yung una, kung magpapa-sterilize kayo ng so make sure na meron tong tubig. So nasa manual naman kung gaano karami yung ilalagay na water. So una, ilalagay natin to. Then second, ito. So dito natin ilalagay mga bottle. So lagay natin siya sa loob. So ganito yung pagkakalagay niya. So try natin ilagay yung sample bottle natin. So make sure na yan, pag ganun pa yung lagay natin, yan. Ito po, ilagay natin. So ganito na po yung magiging itsura niya, guys. So ilalagay natin siya sa loob. Ganito yung magiging itsura sa loob. Then ito,
Ang pwede natin ilagay dito yung mga takip niya, yung pacifier. Sterilize din natin yan. Okay. Then finally, tatakpan natin. Yan. Ganyan po yung magiging itsura. So kita nyo naman, no? Multipurpose na siya. So next natin gagawin, pakita ko naman sa inyo kung paano mag-warm ng gatas. So ilagay muna natin to. Siya yung magsisilbing parang stand o patungan. And then ikot nyo lang para malak. Basta make sure na may tubig din sa loob para may sterilize siya. So sunod, lalagay natin to. Then second step, lalagay natin to. Yan. Ganyan po yung mangyayari. Sunod ko na ipapakita sa inyo is yung sa egg boiler natin. Ito yung pinaka lalagyan ng egg. So, lagay tayo ng sample egg. Then after po nyan, itatakpan po natin siya. Then ito po, tatakip din natin para mas madali siyang maluto. Then sunod po natin ay yung sa food warmer. Pag food warmer, aalisin po natin to, then ilalagay po natin to. Yan. Then dito po ilalagay yung food. Lalagay po natin to. Then tatakpan natin. Yan. Then ang last ko po ay yung pag squeeze ng prutas po. May orange kayo, pwede nyo i-twist dito. So yan. So masasabi ko lang dito yung pinaka-review ko sa product nito is marami na siyang gamit. So all in one na siya. Multipurpose na kung tawagin. So maganda to sa mga nag-start magka-baby. So kaya nga ito yung dinicide namin bilhin. So marami na siyang gamit. Meron na siyang milk warmer, egg boiler, food warmer, at pinakamahalaga yung pang-sterilize ng mga bottle. So sana may natutunan kayo. Check nyo lang siya sa online, mga online store. And sulit na yung presyo. So no, I forgot the price pero worth it siya. So yun lang po guys, sana subaybay lang kayo sa YouTube channel namin. And then don't forget to subscribe para sa mga iba pang unboxing at mga vlogs namin. So don't forget to hit the bell notification para up to date kayo. Thank you po.